I'll be making fish taco. This is tilapia. I-fried ko lang yung tilapia. Init na yung pan. Tapos dito, gagaya tayo ng onion. We'll slice an onion. Half of this. Sino mahilig sa taco? Fish taco. Madali lang siya gawin. Lalo pat tinamad ka ba magluto. Slice mo lang siya. Depende sa gusto mo. Pwede thin, pwede thick. So, kadalasan ano lang. Yung sakto lang ba? Thin. Ay. Ano ba yan? Nakakaiyak naman. Nakaka-sentimental talaga tong ano eh. Lagay natin dyan sa plato. And talaga naman itong ano. Ay, onion. Oh my gosh. I sliced the whole thing of tomato. Roma tomato. Baliktarin natin. Slice natin yung kamatis, yung sakto lang na ano. Saktong size lang. Tapos, may sobra ako dito na
lettuce. Ay, nadaot yung, nasira yung ano sa looban. Ito, oh. Sira. Sira siya. Cut lang natin ng ganito. Pahaba. Mo, tama na yan. Iyon. Nang nag-microwave ako ng ano, tortilla para siya uminit naman. Ito. Tortilla. Gagawa na ako ng taco. Ito muna. Tapos yung lettuce. Lagyan ng lettuce. Tapos tomato, onion. Yes, onion. Tapos yung tilapia. Naluto na yung tilapia. Tapos lagyan ng cheese sa ibabaw. Lagyan ng Canty sauce sa ibabaw. Tsaka nakabili ako ng cilantro lime taco sauce. Kadalasan talaga yung shell na ginagamit sa pangtaco yung ano ba, corn. Pero wala ako nun at di ko din type yung ano sa corn, madali siya masira, mapunit. Kaya ito gamit ko. Yung flour. Lagyan ulit natin ng yan. Tapos hinati-hati ko yung ano, tilapia. Malaki yung tilapia. Hinati ko into. Mahilig sila dito sa mga ano ba, sauce na maanghang, yung ganyan lang siya. Ang laki na, oh. Grabe. Tingnan nyo, guys. Iniinit ko lang yung ano, sinigang ko kanina. Yung hipon, sinigang na hipon. Lagyan ko ng sampalok mix. Yun na yun yung ano ko. Yung leftover ko kanina. Sige guys.